bangkod. Natin, Moises. Muna, ante Moises. Hoy! Hoy! Hoy, nangatumbangan. Hoy, pagpasilo, pagkatumba. O sige, continue. Malabot ka, malatas ninyo. Continue, palabot, pero kaltas premyo. So, mga ikala, muna ang Team Moises. Pag matumba mo tila, ibalik lang kuhan para dili, back to zero. Wala naman isa lang kuhan. Balik. Sige, hindi mo kaubang good. Ayaw mo kung kasinilin niya, kaltas premium mo ron. Kaltasan ang 5,000. Wow, daw na. Aba nga, magkanala yun. Oh, magkanala. Balik. Aba, balik, mag-king. Pero wala minus kan, premio. Ang matumba, baliyaw dalaguan. Patindok. Kanabran! Bulan! Change ko ni mo nga! Kanabran! Wala yung nanawran! Bili ni Bias Blood! Bias Blood! Go Blood, go! Wala, lasa na! Abay sa! Lasa ni Moises! Balik ka, Tindos. Let's play na natin, Moises. Magkingkay nga, hindi maglakaw. Dapat magkingkay sa balas. Dapat. Ilang. Tawag si Moises. So, i-claim yung premyo karong maabot na Domingo. Pero kantas yung premyo kay wag mo nagpalo sa stasyon.